ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay Huwebes, Oktubre 1, 2020. Sa ating headlines. Unang debate sa pagitan ni President Donald Trump at Democratic challenger Joe Biden naging mainit at magulo, pero itinuturing na most watched presidential debate sa kasaysayan ng Amerika. U.S. Secretary of State Mike Pompeo magtutungo sa susunod na linggo sa Japan, South Korea at Mongolia para talakayin ang issue sa China at North Korea. Suspect sa nangyaring knife attack sa Paris, sinampahan na ng kasong attempted terrorist killings. World Bank maglalaan ng $12 billion para sa COVID-19 vaccine ng mga mahihirap na bansa. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, mainit at magulo ang naging unang debate sa pagitan ni President Donald Trump at Democratic challenger na si Joe Biden. Madalas kasing sumabat si Trump kapag nagsasalita si Biden hanggang sa dumating ang puntong napagsabihan siya ng katunggali na manahimik. Naging kakaiba naman ang debate dahil limitado lamang ang audience, pero tinatayang nasa 100 million ang nanood sa debate at maituturing na most watched presidential debate sa kasaysayan ng Amerika. Si U.S. News Bureau L. Aguilar sa detalye. And the Democratic nominee, Vice President Biden. I welcome you to the first of the 2020 presidential debates between President Donald J. Trump and former Vice President Joe Biden. The audience here in the hall has promised to remain silent. No cheers, no boos or other interruptions, so we, and more importantly you, can focus on what the candidates have to say. No noise except right now as we welcome the Republican nominee, President Trump, and the Democratic nominee, Vice President Biden. Magulo ang naging kauna-unahang presidential debate sa pagitan ng Republican candidate na si President Donald Trump at Democratic candidate na si dating Vice President Joe Biden, na ginanap sa Case Western Reserve University and Cleveland Clinic sa Cleveland, Ohio nitong Martes. Bagamat madalas ang panginsulto ni Trump, nanatiling kalmado at poised naman si Biden. Makikitang madalas pa din ang pagngiti nito at pagharap sa kamera sa tuwing magsasalita na parang kinakausap ang bawat manonood sa telebisyon. Did you use the word smart? So you said you went to Delaware State, but you forgot the name of your college. You didn't go to Delaware State. You graduated either the lowest or almost the lowest in your class. Don't ever use the word smart with me. Don't ever use that word. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. 47 years you've done nothing. Let's have this debate. And if you would have had, let me just tell you something, Joe. No, if you would have had the charge of what I was put through. I had to close the greatest economy in the history of our country. And by the way, now it's being built again. Kaiba sa mga nagdaang presidential debates, limitado lamang sa 70 katao ang nasa audience at pawang nagdaan ang mga ito sa COVID-19 testing upang masunod ang health safety protocol. Hindi na din nagkadaupang palad ang mga kandidato bago simulan ng debate upang manatiling magkalayo sila sa stage at walang contact. Si Chris Wallace, isang kilalang broadcaster, ang tumayong moderator. Sa buong panahon ng debate ay madalas na maririnig dito ang pagpipigil kay U.S. President Donald Trump dahil sa madalas nitong interruption sa tuwing magsasalita ang kadibating si Biden. Well, I got rid of the individual mandate. Excuse me, I got rid of the individual mandate, which was a big chunk of Obamacare. That is absolutely a big thing. That was the worst part of Obamacare. Chris, that was the worst part of Obama. Let me ask my question. Well, I'll ask Joe. The individual mandate was the most unpopular aspect of Obamacare. I got rid of it. And we will protect people with President, I'm the moderator of this debate, and I would like you to let me ask my question, and then you can answer your question. Anim na usapin ang tinalakay sa presidential debate na ito. Ang record ng dalawang kandidato, ang Supreme Court, COVID-19, race and violence o karahasan sa mga syudad dito sa Amerika, ekonomiya, at ang integridad ng eleksyon. Bawat kandidato ay binigyan ng tagda 2 minuto upang sagutin ang mga katanungan.
Sa 1.5 oras debate, mas malamang ang interruption kaysa ang naging mga pagsagot ng mga kandidato sa mga katanungan ng moderator. Mas madalas na sumabat si Trump sa pagsasalita ni Biden, samantalang nanatiling kalmado si Biden. Gayunpaman, may mga pagkakataon na hindi na marahil matiis nito, kaya sinasagot na din niya si Trump. Madidinig naman sa background ang madalas na pagsaway ng moderator kay Trump. I'm not going to answer the question Why would you answer that because question? the question Radical left. Will you shut up, man? Listen, who is on your list, Joe? This Who's is on your so list? Gentlemen, I think This we've is ended so this. He's going to pack the unprecedented. court. We have We're not going to give a list. We have ended this segment. We're going to move on to the second segment. Keep yapping, man. The people understand, Joe. They sure do. 47 years you've done nothing. They understand. All right. Ayon sa ilang political analyst, isang kahihiyan ang naging palabas nito na sinasabing pinanood ng may 100 milyong residente dito sa Amerika na naghahanap sana ng linaw at kasagutan para sa nalalapit na presidential election sa Nobyembre. Ang debating ito ang may tuturing na most watched presidential debate sa kasaysayan ng Amerika. Ellen Aguilar, nag-uulat mula sa Estados Unidos. We live in interesting times. Inilabas ni Democratic presidential nominee Joe Biden ang kanyang 2019 tax returns ilang oras bago ang kauna-unahang paghaharap nila ni President Donald Trump sa isang debate. Nanawagan din si Biden kay Trump na ilabas din ang tax returns nito. Sa tax returns ni Biden, makikita na siya at ang kanyang may bahay ay nagbayad ng higit $346,000 na federal taxes at iba pang bayarin noong 2019 sa income na halos sa abot ng $985,000 bago manghingi ng refund na halos sa abot ng $47,000 Anila, sobra-sobra ang naibayad nila sa gobyerno. Magtutungo si U.S. Secretary of State Mike Pompeo sa susunod na linggo sa Japan, South Korea at Mongolia. Ayon sa State Department, ang nasabing pagbiyahe ay inaasahang nakatuon sa mga issues sa China at North Korea. Ang pagbiyahe nila ni Pompeo sa Tokyo ang magiging kauna-unahan sa top U.S. official mula nang maupo sa pwesto ang bagong Prime Minister na si Suga Yoshihide. Dagdag pa ng State Department, sa October 6 ay nasa Tokyo si Pompeo at magsasagawa ang opisyal ng four-way meeting sa kanyang counterparts mula sa Australia, India at Japan. Si Pompeo ay vocal na kritiko ng China sa mga issue ng seguridad, human rights at COVID-19 pandemic. Tinawag na ineffective ng mga abogado ni Huawei Technologies Chief Financial Officer Meng Wanzhou ang extradition request ng Amerika sa isinagawang pagdinig sa Canadian Court. December 2018 nang maaresto si Meng sa bisa ng warrant mula sa Amerika at kinasuhan siya ng bank fraud dahil sa umunoy paglilinlang sa HSBC tungkol sa mga business deal ng Huawei sa Iran na naging sanhi para malabag ng bangko ang US sanctions law. Nitong Martes nang dumating si Meng sa British Columbia Supreme Court para sa pagdinig sa extradition case na inaasahang matatapos sa April 2021. Inakusahan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Hezbollah na gumagawa ito ng mga armas malapit sa isang gas station sa Beirut. Nagbabala si Netanyahu na maaaring mangyari ang isa na namang trahedya kapag sumabog ito. Paulit-ulit nang inaakusahan ng Israel ang Shiite movement na Hezbollah na nagtatayo ito ng missiles para umatake sa Jewish state. Mariin namang pinabulaanan ng Hezbollah ang panibagong akusasyon at inimbitahan ang mga miyembro ng media na bumisita sa site. Ang Beirut ay kasalukuyan pa lamang bumabangon mula sa nangyaring pagsabog noong August 4 na ikinasawi ng higit 170 katao at ikinasugat ng libu-libong iba pa. أعتقد أن نتنياهو وجيشه وآلته الدعاية لن تتوقف عن الأكاذيب. في كل مرة سوف تخلق قصة جديدة وموضوعا جديدا. وهي محاولة مكشوفة لتحريض اللبنانيين على حزب الله، وأثبتنا اليوم بالدليل القاطع وبالصورة الحية وأمام الرأي العام وأمام وسائل الإعلام اللبنانية والعربية والأجنبية أن هذا الرجل كاذب، وأن آلته الدعائية ساقطة وفاشلة، وأنه فشل في إقناع أحد في العالم بمثل هذه الرواية الكاذبة وغير المقبولة.
Sinampahan na ng kaso ang lalaking suspect sa nangyaring Paris knife attack noong nakaraang linggo na ikinasugat ng 2 katao. Ayon sa French anti-terrorist prosecutors, sinampahan ito ng attempted murder with relation to a terrorist enterprise. Kinilala ang suspect na si Zahir Hassan Mahmoud na isinasailalim din ng hurado sa judicial investigation para sa criminal association sa mga terorista. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEU VLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges, and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETF. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. Ngayong linggo, abangan ang gagawing pagpapasiklab ng IOX sa First Multi-Finals ng Tagisan ng Galing Part 2 Dance Edition. Ngayong linggo na yan sa Network. Tumaas ng 55% ang kaso ng COVID-19 sa hanay ng young adults sa Amerika nitong Agosto. Kasabay ito ng muling pagbubukas ng mga universidad. Ayon ito sa US Health Agency, nananawagan naman na ang mga researcher mula sa Centers for Disease Control and Prevention sa mga universidad na gustong magbukas muli ng in-person learning na kailangang magpatupad ang mga ito ng mitigation measures laban sa COVID-19. Kabilang nila ang pagsusuot ng face mask at social distancing para masugpo ang COVID-19 sa hanay ng young adults. Nakasaad din sa report ng CDC na sa pagitan ng August 5 hanggang September 5 na ang weekly cases ng COVID-19 sa mga edad ay 18 hanggang 22 taong gulang ay tumaas ng 55.1%. Naitala rin nila sa Northeast region ang 144% na pagtaas sa COVID-19 cases, habang tumaas ng 123.4% ang kaso ng COVID-19 sa Midwest. Ayon pa sa mga researcher ng CDC, ang pagtaas sa COVID-19 cases ay di lamang maiuugnay sa pinalakas na testing, kundi maaari nila rin itong iugnay sa pagbubukas ng ilang mga universidad ng face-to-face classes. Lumabas na ligtas ang Moderna COVID-19 vaccine candidate sa older adults. Batay ito sa resulta mula sa early safety study ng nasabing bakuna. Nakasaad sa nasabing pag-aaral na ang Moderna COVID-19 vaccine candidate ay nakakapag-produce ng virus neutralizing antibodies sa older adults sa
level na kapareho ng nakita sa younger adults. Ang nasabing pag-aaral ay inilathala sa New England Journal of Medicine kung saan makikita ang kumpletong larawan ng safety ng bakuna sa older adults. Extension din ang nasabing pag-aaral sa Phase 1 safety trial ng Moderna. Kasalukuyan na ring sinusuri ng Moderna ang mas mataas na dose sa large Phase 3 trial, ang final stage bago makakuha ng emergency authorization o approval. Nais ng World Bank na maglaan ng $12 billion para sa COVID-19 vaccine ng mga mahihirap na bansa. Ayon sa World Bank, hiniling nito sa mga Board of Director na aprubahan ang nasabing pondo para matulungan ang mga mahihirap na bansa na makabili at maipamahagi ang bakuna laban sa COVID-19. Ang World Bank ay nagpatupad ng Emergency Response Program sa 111 mga bansa. At kung may extra na pondong maaaprubahan, ay ilalaan naman nila ito sa mga low at middle income countries. Higit 450,000 na ang kaso ng COVID-19 na naitala sa Iran. Ayon sa mga otoridad, 3,677 na bagong COVID-19 cases ang naitala nila sa nakalipas na 24 oras, habang umakyat na sa 25,986 ang death toll nito. Sabi ni Health Ministry spokeswoman Sima Sadatlari, 207 individuals ang nasawi mula sa virus sa nakalipas na magdamag at ang kabuang kaso ng COVID-19 sa Iran ay umabot na sa 453,637. Ang COVID-19 cases ay tumaas sa halos lahat ng 31 lalawigan ng Iran. Pero sabi ni President Hassan Rouhani, ang kanyang gobyerno ay walang plano na magpatupad ng complete lockdown sa kabila ng pagtaas sa COVID-19 cases. Pero ayon sa mga otoridad ng Iran, may ilang restrictions na muling ipatutupad sa Tehran at iba pang lungsod na tinukoy na red, ang pinakamataas na category sa coronavirus risk scale ng Iran. Napanatili ng Victoria State sa Australia ang pagbaba sa naitatalang bagong COVID-19 cases. Kasabay ito ng pagsisimula ng mga estado na luwagan ang internal border closures. Nitong Miyerkules, 13 bagong kaso na lamang ng COVID-19 ang naitala sa Victoria. Ang mabilis na pagkontrol ng Victoria sa second wave ng outbreak ang nagtulak sa Western Australia na i-relax na ang travel restrictions nito. Nitong Lunes, pinapayagan na ang mga biyahero mula sa southeastern state na mag-quarantine sa bahay sa halip na sa mga hotel. Sinabi naman ng iconic Sydney Opera House ng Australia na inaayos na nito ang muling pagbubukas ng mga venues sa Nobyembre matapos nataasan ng New South Wales State Government ang seating capacity sa mga teatro ng hanggang 50%. Nangako ang mga otoridad na luluwagan na rin nila ang iba pang restrictions sa Melbourne mula sa October 9 basta ang average cases ay patuloy sa pagbaba. Ngunit sabi ni Victoria Premier Daniel Andrews, ang estado ay magiging flexible sa target nitong petsa. Oobligahin na rin anya ang estado ng COVID-19 testing sa lahat ng mga manggagawa sa high-risk facilities gaya ng meat, poultry and seafood processing facilities at supermarket distribution centers. Isasagawa rin ang testing sa lahat ng empleyado sa aged care sites. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Congratulations! Lloyd Sarausos! Pinangako ko rin sa sarili ko na kahit anong mangyari, kahit ilang beses madapa, babangon at babangon ako para abutin ang aking pangarap. Eric and Jenny Morandarte! Makikita mo yung pagmamahal kapag magkasama kayong kumakanta. Mas na kumakanta kami ng mula sa puso. Purple Heart! Here I am joining Tagi sa Nanggaling, hoping that the judges will also see the star in me. Tatlong contenders ang magtutunggalian sa kantahan. Abangan natin kung sino kina Lloyd Sarausos, Eric and Jenny Morandarte at Purple Heart ang unang pagpwesto sa quarter elimination.
Tagi sa Nanggaling Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. Chris Rock Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB, Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETAP, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Inanunsyo ng pamunuan ng Disney na magbabawas ito ng nasa 28,000 na trabaho mula sa US Park and Experiences Division ito. Ayon sa Disney, kasunod ito ng pagbaba sa demand na dulot ng COVID-19 pandemic at ang kawalan ng katiyakan kung kailan muling makaka-recover. Nasa 2/3 nila ng mga apektadong empleyado ay part-time staff. Sabi ni Josh Diamaro, chairman ng Disney Parks Experiences and Products, nitong mga nagdaang buwan ay napilitan silang gumawa ng mga kinakailangang adjustments sa kanilang negosyo. Mahirap man aniya ang kanilang desisyon na magbawas ng empleyado, ay naniniwala silang makatutulong ito para muling maging epektibo at maayos ang kanilang operasyon kapag bumalik na sa normal ang lahat. Sa nakalipas na quarter, aabot sa halagang $4.7 billion ang nawala sa Disney dahil sa pandemya matapos na maapektuhan ang mga theme park business nito at ang postponement pa ng mga major movie release. Puno na ngayon ang aircraft storage facility sa Central Australia. Kaya ang mga may-ari nito ay nanghihingi na ng karagdagang espasyo. Maraming airline carriers ang hindi na ngayon makapagbiyahe dahil sa kakulangan ng pasahero ngayong pandemya. Kaya napili ng mga ito na manatili muna sa storage facility ang kanilang mga eroplano. Ang Asia Pacific Airlines Storage ay nasa 74 na eroplano na ang nakatago sa Alice Springs. Ayon sa mga analysts, senyales ito na nagpapakita kung gaano kahirap ang kondisyon ngayon ng mga airlines. Nasa Alice Springs din ang mga eroplano ng Singapore Airlines at Cathay Pacific maging ang mga subsidiaries nila. Plano ng kumpanya na palawakin pa ang kanilang pasilidad mula sa kasalukuyang 110 slots ay nais nilang ma-accommodate ang nasa 160 hanggang 200 na airplanes. Isang kakaibang farm ang tampok ngayon sa Singapore. Ito ang rooftop farm na matatagpuan sa isang shopping mall doon. Makikita rito ang mga tanim tulad ng eggplants, rosemary, saging at papaya. May haba itong 10,000 square feet o katumbas ng 930 square meters. Ang ganitong inisyatibo ay para ikampanya ang pagresolba sa climate change maging ang kakulangan ng supply ng pagkain. Pasok na sa second round ng French Open si Serbian tennis player Novak Djokovic. Ito ay matapos talunin na sa score na 6-0, 6-2 at 6-3 si Mikael Ymer ng Sweden. Ginanap ang first round ng tournament sa Court Philippe Chatrier. Inaasahang makakaharap ni Djokovic sa second round ng French Open si Ricardas Berankis. Matatandaan na na-disqualify si Novak Djokovic sa US Open matapos tamaan ng bola ang isang line judge. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.